gamit ang quadratic formula. Pero bago tayo mag-focus dito, i-recall muna natin yung naunang tatlong method kung paano ba mag-solve ng isang quadratic equation. At yun ay gamit ang completing the square method, factoring method, and square root method. So, i-review muna natin tong tatlong to. I-review natin kung kailan natin siya pwedeng gamitin. Okay? Meron akong ditong given para ma-identify natin kung kailan natin gagamitin sa square root method. Una, pag ang given natin ay meron tayong quadratic term equated to constant, or meron tayong quadratic term equated to constant, so pwede natin automatic gamitin sa square root method. Pag meron naman tayong quadratic term minus constant term equated to 0, pwede siyang gumamit ng square root method. Or pag meron tayong difference of two squares, x squared and 49 are perfect squares, right? So pwede tayong gumamit ng square root method. Pag meron tayong squaring of binomials equated to constant, pwede tayong gumamit ng square root method. Next, factoring method. So factoring naman, pag meron tayong naka-factors na, mabilis lang yan, paggagamit tayo ng factoring method. Or pag meron tayong isang quadratic trinomial na factorable siya, pwede tayong gumamit ng factoring method. Or pag meron tayong given na present ang quadratic term at linear term, tapos nawawala ang constant, so pwede tayong gumamit ng factoring method agad-agad. Sa completing the square naman, pag ang given ay ganito naman. Pag meron tayong quadratic term at linear term, tapos nawawala ang constant, so pwede tayong gumamit ng completing the square method. Pag gumamit nga tayo niyan, ang kakalabasan niyan ay perfect square trinomial. So pwede tayong gumamit ng completing the square. Or kapag ang given naman ay hindi factorable, pwede tayong gumamit ng completing the square. Or kapag hinahanap natin ang vertex form ng isang quadratic. Okay? So yun yung mga tatlong naunang method para mag-solve ng isang quadratic equation. Kaso, may mga times nakakalimutan natin, di ba? Yung mga method na yun. Now, kung gusto mong mag-solve ng isang quadratic equation, tapos nakalimutan yung mga method na yun, mayroong isang method na pwede natin gamitin sa kahit anong quadratic equation. Kasi minsan nalilito tayo, ano bang gagamitin ko? Ano bang gagamitin ko? Kung nalilito ka sa tatlong yun, pwede kang mag-stick in sa isang method. At yun ay gumamit ng quadratic formula. Yung nga lang, kailangan mong i-memorize ang kanyang formula. At ang formula ng quadratic formula ay ito. X equals negative b plus and minus the square root of b square minus 4ac all over 2a. Okay? So, dapat memorize to. Now, i-recall muna natin, bago natin gamitin itong formula na to, i-recall muna natin ang standard form ng quadratic equation. Ito po yun. Ax squared plus bx plus c equals 0. So, magkakasama lahat ng quadratic term, ng linear term, at constant term sa left side, tapos naka-equate sa 0. So, dapat naka-standard form muna ang ating quadratic equation bago tayo gumamit ng quadratic formula. Sir, may tanong tayo. What if wala tayong constant term? Pwede pa rin ba natin gamitin ang quadratic formula? Yes, pwede. Pwede pa rin, kasi naka-classify pa rin naman yun as quadratic equation. Pwede rin kahit nawawala si linear term. Pero ang hindi lang pwede at bawal ay kapag nawawala ang quadratic term. Pag nawawala ang quadratic term kasi, automatic ang ating equation hindi na quadratic equation. At pag hindi na siya quadratic equation, of course, hindi natin pwedeng gamitin ang quadratic formula sa kanya. Kaya dapat present lagi si quadratic term. At dapat ang a natin ay hindi equal to 0. Okay? So ready na tayo? Let's use quadratic formula in solving quadratic equation. Let's say meron tayong ganitong given. X squared plus 9x equals negative 14. Una, tingnan muna natin yung given. Naka-standard form na ba siya? Siyempre, hindi pa, di ba? Kasi ang right side natin, hindi pa 0. Meron pa tayong number dito. At dapat itong number na to, makikita sa left side. Tropa nga sila, di ba? Ang quadratic term, ang linear term, at constant term, dapat magkakasama sila sa left side. At dapat ito, 0. Okay? Para maging 0 ang nasa right side, since negative 14 ito, mag-a-add tayo ng positive 14 at mag-a-add din tayo ng positive 14 sa left side. So, left and right, mag-a-add tayo ng positive 14. So, pag nag-add tayo ng positive 14 dito, magiging 0 na siya. Now, kung nalilito kayo sa property na yon, pwede tayong gumamit ng informal method. Ayun ay ang gumamit ng transposition method, wherein itong constant term na to,
na negative, ililipat natin sa left side, ita-transpose natin, at magiging positive 14 na siya. So, magiging ganito siya. X squared plus 9x plus 14 equals 0. So, yung negative 14, nilipat lang natin sa left side at naging positive siya. Now, naka-standard form na siya, ang next natin gagawin is hanapin natin ang values ng A, ng B, at ng C natin sa ating quadratic equation. Mabilis lang yon, yung coefficients lang ng bawat terms natin. So, ang coefficient ni x squared, or numerical coefficient ni x squared, ay 1. Ng linear term natin, 9. At ang constant term natin ay 14. So, let's identify the values of A, B, and C. Pagkatapos niyan, kasi mapapansin nyo sa formula natin, meron tayong tatlong letters. May A tayo, may B tayo, at may C tayo. So, ang gagawin natin, ipa-plug in lang natin itong mga values na to sa ating formula, or isa-substitute lang natin. So, let's substitute. X equals negative, so ang B natin is 9, negative 9, plus and minus square root of B squared, or 9 squared, minus 4 times, ang A natin is 1 times 1, at ang C natin sa formula ay 14 all over 2 times yung A natin is 1. Again, isa-substitute lang natin yung values ng A, B, and C sa formula natin. Palitan lang yung mga letters ng mga numbers na nandito. Okay? So, yan ang second step natin. Then, after natin ma-substitute yung mga values ng A, B, and C sa ating formula, isi-simplify natin yung square root natin. Okay? Yung mga terms na nasa loob ng square symbol. So, let's simplify. So, we have x equals negative 9 plus and minus square root of 9 square natin ay 81 minus, again, 9 square, 9 times 9, 81, minus 4 times 1 is 4, times 14 is 56. Then, all over 2 times 1. Okay, next. Hindi pa natin simplify. Sige, simplify na natin to at ito sa next step. So, we have negative 9 plus and minus the square root of 81 minus 56 is, yes, it's 25 all over 2 times 1, 2. Next step. Next, i-simplify natin yung square root of 25. Since perfect square siya, ang square root of 25 is 5. So, i-write lang natin. So, we have x equals negative 9 plus and minus square root of 25 is 5 all over 2. So, next step, i-split natin. Isa, negative 9 plus 5. Isa naman, negative 9 minus 5. So, we have x equals negative 9 plus 5 over 2. Yung isa naman, x equals negative 9 minus 5 all over 2. Then, let's simplify this. Isa-isa. Negative 9 plus 5, magkaiba ng sign. Subtract and copy the sign of the larger number. So, 9 minus 5 is 4. Mas mataas ni 9, kaya negative. Then, over 2. Then, negative 4 divided by 2 is negative 2. So, the first value of x is negative 2. Then, ito naman. X equals negative 9 minus 5. So, we have same sign. We add and keep the sign. So, we have negative 14 over 2, or negative 14 divided by 2 is negative 7. So the values of
The values of our x are negative 2 and negative 7. So, yun lang po ang paggamit ng quadratic formula.